Magandang araw po. Ngayong araw po ay papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng creamy latik. Napakadaling gawin. So, umpisahan na po natin. Tayo po ay mangangailangan ng isang tasang brown sugar at 2 lata ng coconut cream. Isalin lang po natin ang ating coconut cream sa isang saucepan. Ganyan lang po. And then, haluin lang po natin hanggang ito'y kumulo. Tapos po ng kumulo ng 5 minuto, ilalagay na po natin ang ating asukal. Haluin lang po natin ang haluin hanggang ito ay maging creamy o lumapot. Ganun lang po kadali ang ating coconut cream na latik or caramel. Yan na po, ready na po siya at pwede na po natin ihango sa malinis na lalagyan. Ito po'y napakasarap ilagay sa ating suman. Yummy! Ayan po, ilalagay lang po natin sa isang malinis at sterilized na lalagyan at pwede po natin itong ilagay sa ating refrigerator para mas matagal pong masira. Yan na po, pwede po natin gamitin at ilagay sa ating panghimagas na suman. Maraming salamat sa panonood. See you next time. Bye!